Kasi laging sinasabi ni Papa ko, may shrimp yan, may gano'n. Kaya hindi kami kumakain. Pero hindi kami kumakain ng burger sa mga burger machine. Dati yung mga Franks, basta yung mga burger stand, kami kumakain dati. Welcome back to my channel, and today we are doing mukbang. Pang breakfast siya, guys. Pero actually, hindi na siya breakfast. It's already 4 PM kasi kakatapos ko lang mag-film. So sabi ko, why not make a mukbang and a story time? Kasi may share akong story sa inyo, guys. Kasi last night was so scary and related siya sa nangyari kagabi. So, if you're excited to know my story for this time, and kung gusto yung kumain na tayo dahil gutom na ako, please keep on watching. Ayun guys, sa mga first time pala na kumain, na pumunta dito sa ating channel, welcome. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na dahil we do a lot of videos here. At yun na nga, mukbang po ngayon. Kasi guys, last night was so, na-scare talaga ako na By the way guys, ito mo lang kakainin ko. Hindi ko nasabi, gutom na ako. Sweet and spicy, taka chili mansi na pansit canton, beef loaf, and egg. And the egg should go to this. OMG, dumikit na siya. Lagay ko na siya dito guys. Kasi, mas okay siya pag dito siya. So yung last night nga guys, sobrang lakas ng kulog, tsaka kidlat, tas mag-isa ako dito, and then at around 10 PM, I was watching a YouTube video. Tapos pumunta ako sa loob ng CR para maligo na. Tapos bigla na wala ng kuryente. Buti na lang kasama ko yung phone ko, at least may pinang-ilaw ako para i-finish yung paliligo ko. Natakot talaga ako guys kasi parang na-trauma na ako sa umpong last year na hindi kami prepared nung bumagyo. Tas ang dami talagang, ang lakas talaga ng hangin. Then naalala ko guys yung bagyo nung grade 5 ako. We were in Vigan that time. Kasama ko yung sister ko, naka-dorm kami. And yung school namin, yung dorm, sa baba niya dorm, tas sa taas niya church. So, mataas talaga yung church, guys. Parang hindi lang siya yung normal na 2-story house. Parang, kung tutuusin, parang 3-story, ganun yung height niya. Pero yung location kasi ng church, tsaka school namin, guys, at tsaka ng dorm, is malapit kami sa ilog. As in, after the playground, is ilog na. And yung bridge, nasa malapit lang sa entrance ng school namin. Ganun guys. Maghapon siya na umuulan. Tapos sinasabi namin na magtaas na sana nga ng gamit. Ganun yung sinasabi ng mga kasama namin na mga adult. Kasi actually guys, si ading ko noon may was only grade 3, I guess. Or grade 2. Tapos kami lang yung mga estudyante doon guys na walang magulang. Kaso yung may matanda kasi doon na sabi, hindi naman yan, hindi daw magkakaroon ng flood. But around 2 AM guys, ginigising na kami nung mga parents nung mga batang nakadorm din doon na mag-evacuate na nga daw kami. Tapos alam nyo ba guys, ang isip ko nun yung pera namin, yung relo ko, gano'n, nilagay ko sa pinakamataas na part ng cabinet namin. Hindi ko pa dinala papunta sa taas, diba? Papuntang second floor. Yun na nga, nag-evacuate na kami papuntang second floor. Sa tapat ng school namin, guys, may bahay doon. Bahay din ng kaklase ni ading ko yung isa. Tapos, hindi sila ata nagising nung pataas na yung tubig. Parang nagising na lang sila nung basa na yung higaan. Wala din yung parents nila, and then yung mga kasama nila are mga boarders nila na college students noon. Tinatawag sila ng mga parents, mga teachers namin na nandun din sa dorm na pumunta doon. Kaso, alam yung ragasan ng tubig guys, hindi na nila mabuksan yung gate nila. Tsaka yung galing sa bridge, pababa na tubig. Sobrang lakas. So, nagstay din sila doon sa bubong nila the whole night. Tapos, mga 3 AM or 4 AM guys, naku, alam niyo yung tubig, umabot siya hanggang second floor guys.
Tapos dun sa church kasi may tinatawag na pulpit, yung parang mas mataas pa siya, parang stage siya ng church. Nandun na kami sa stage ng church. Tapos, above the stage ng church is hanggang bewang pa ng adult. So, no choice kami. No choice talaga kami, guys. Dinala kami nung mga teachers, nung mga parents, ganyan. Dinala kami sa Kisame. Inuna yung baby. Actually, meron pang baby noon. Yung parang newborn lang siya na anak ng pastor namin. Tapos yung mga adult naman, nagbantay sila kung baka lalaki pa. Kasi as in, wala na. Pag aabutin pa hanggang sa Kisame, wala, mamamatay kami dun. Buti na lang talaga, guys, yung Kisame ng church, nabutas nila. Or at least, hanggang kami na, ano mo yun, pinagstayan kami all throughout the night. Pagkatanghali na niya, guys, or nung morning na, may part sa, yung ganito, yung sa front ng church, na nabutas nila. Yung outside the church, guys, talaga parang ano na siya, parang dagat, ganun. Tapos makikita mo, may mga inaalog na bubong ng bahay, yung buong bubong ng bahay, baka, mga hayop, ganyan. Grabe talaga. Tapos nung tanghali na niya, guys, gugutom na talaga kami kasi yung kinakain lang namin yung parang pang survival na, buti may mga ganun kami nun eh, yung mga adult may mga ganun sila, parang survival food na compact food siya. Ang tawag doon compact food. Parang pulveron siya na complete na siya ng nutrients. Pero syempre mauubos yun. Kinatanghalian, guys, buti yung parents ng kaklase namin na itaas nila yung maliit na ref nila. And then, dun sa maliit na ref nila, may mga gulay, may mga rice, ganyan. Buti na lang talaga. May kinain kami, guys, nagdingding. Sa Ilocano, alam mo yung parang halo-halong gulay, tapos yung sinahog nila daing. Sarap na sarap naman kami, syempre, the weather is good. Alam mo, umuulan, may baha, ganyan, nakikita mo, parang kang nasa dagat. Pero sa amin kasi nun, guys, parang na-scare kami. Pero at least, kami, parang nare-relax kami. At least may mga kasama kasi kaming adult. Pero sa paligid talaga ng church, guys, yung mga maliliit na bahay, sira na silang lahat. At saka hindi mo na makikita yung yung mga bahay actually. Yung mga malalaking bahay, sira na din sila. And then, ganun na nga, nandun na kami lahat sa taas. May mga pumunta naman para mag-rescue, kaso hindi talaga nila kami makuha. Kasi, sobrang, lakas ng ragasan ng tubig. Tas yung tubig kasi, hanggang second floor pa din siya. So, talagang mataas pa din. So, wala kami makain, ganyan. Pero nung hapon naman na, as in, bumaba naman na yung tubig. Na, na baha. Pero yun, guys, sobrang tagal. Siguro mga 4 PM na kami nakalabas ng church. Para totally safe. Yun talagang wala nang baha sa labas. Kung nakapunta na kayong vegan, guys, kung nakita nyo yung bridge doon na may ganyan, parang may arko, yung old bridge sa Banawang. Yun yung bridge na yun. Tapos, nasira yun, guys. Kaya may, di ba kung titingnan mo, pa ganyan siya. Tapos may biglang flat. Nasira yun, guys, dahil sa bagyong yun. That was bagyong Peria. Year 2001. Kasi dahil sa illegal logging, kaya nagkaroon ng ganun, guys, ng yung tubig galing bundok, as in ragasa talaga. Tapos, yung sumira daw sa bridge is yung mga logs na inanod. Yun, sila yung sumira dun. Kaya, nawala yung isang arc niya. Tapos guys, nung na nga kami sa labas, kasi nga ayusin na daw namin yung mga gamit namin. Binabanlawan namin ni ading ko yung foam.
Tapos nakita ko kasi, tumba na yung akasya dun sa harap ng dorm. Naaasar ako sa kanya. Tapos tinulak pa siya dun sa, ito yung foam. Tapos nasa dulo siya dito, ako sa dulo. Tinulak ko yung foam. Tapos yun pala guys, yun sa tabi niya, ano na pala yun? Hukay pala dahil sa roots ng akasya. Yun pala, alam mo, talaga siyang nalunod dun. Ay, naku, my gosh. Buti na lang nakuha siya. During that time, guys, tumawag na daw yung sila papa ko. Dun sa mga... Kasi hindi pa uso ang phone nun eh. Wala kaming cellphone. Kaming magkapatid. Tapos tinanong daw ni papa ko yung mga ibang church members na parents din dun sa school kung kumusta daw ba kami, ganyan. Eh, ito namang tinawagan nila papa ko. Siyempre, ayaw din nilang mag-worry sila papa ko. Ang sinabi daw, okay lang naman daw kami. Na nagkaroon ng flood pero wala naman masyadong ganyan. Kasi nga ayaw nila, syempre, mga 1 hour travel pa papunta sa amin from Bigan. Kasi yun guys, alam nyo ba, dumating sila papa ko the next day na ata or after 2 days, parang ganyan. Ang kumupkup sa amin si Ma'am Keha. Pag nakikita ko talaga yung teacher ko na yun guys, hindi ko talaga siya makakalimutan kasi sila yung kumupkup sa amin. Dinala kami sa house nila after. Tapos doon na kami. Silang nagpapakain sa amin. Ganyan. Binigyan kami ng matutulugan. Ayun. Diba? Hindi mo ka estudyante mo lang. Tapos kukupkupin mo. Parang ako naiyak. Hindi ko talaga makakalimutan si Ma'am Ami Keha. Kumusta na kaya siya? Hindi ko na siya nakikita eh. Doon kami sa kanila guys. Tapos yun. Nung dumating sila papa ko, sabi daw ni papa ko, yung parang hindi daw niya in-expect na ganun pala yung baha na nangyari, na as in sira-sira yung court namin. Alam niyo yung basketball court namin guys, yung basketball court namin, yung size niya, yung talagang size ng basketball court. Alam mo yung buong semento niya, nahati yun, tapos parang linaplap na ganyan, tapos tinanggal na ganyan. Tapos yung mga akasya sa tabi niya natanggal na rin. Siguro yung pagkatumba ng akasya, yun yung pagkatanggal din niya na ganyan. So yun, ay nako talaga. Kaya kagabi guys, nung umulan, tapos kumikidlat, kumukulog, tapos nawalan kami ng kuryente, natatakot na naman ako. Kasi dalawa lang kami nandito sa bahay. Tapos may dalawa din akong boarders na mga lalaki. Parang, sabi ko nga kaya naging gusto ko din na magkaroon ng mga boarders na mga lalaki. At least, if ever man na may mga emergency na ganyan, pwede silang magbuhat. Mabusog na ako. Kaya kagabi guys, dahil sa takot ko, nag-search ako kasi nga hindi kami nanonood ng TV masyado. Hindi talaga, parang wala nang nanonood ng TV talaga dito eh. Sa bahay. Siyempre busy kaming dalawa nila. Nag-search ako, pumunta ako sa page ng Pag-asa. Kung may bagyo ba? Kasi ba't ganun? Ang lakas ng kidlat, ang lakas ng thunder, tapos umuulan, tapos nawalan na ng kuryente. Kasi usually, di ba, ganun yung preparation ng mga electric company. Yung papatayin na nila yung kuryente para wala namang aksidente, ganyan. Yun guys. Wala naman typhoon na nandito sa Pilipinas. Ayun, sabi ko naman, parang nilarasanan ko yung pagiging paranoid ko ang gabi. At least, if ever man na meron, at least makakabangon pa ako para mag-prepare. Kasi yung nangyari kasi last year guys sa Umpong, hindi namin alam na may bagyo pala. Tapos napabangon na lang ako kasi ganyan na. As in guys, yung yero namin parang matatanggal na, tapos nagliliparan na yung mga batsa namin, ganyan sa labas. Kaya, nagkasugat din ako sa legs ko kasi yung motor ng kapatid ko, inaayos ko, dun sa pagkakatanggal ko sa stand, nung sinakyan ko, natamaan yung paa ko. Eh, walang ilaw nun. Hindi ko alam may sugat na pala ako. Kala ko masakit lang. Ayun, yung peklat ko, bonggang-bongga. Dahil sa sugat ko dun sa bagyo na yun. And dito kasi sa atin guys,
Hindi biro yung mga bagyo-bagyo eh. Like in Yolanda, I went to Samar a year after. Nag-medical mission kami doon. Grabe. 1 year na mahigit yun makikita mo pa rin yung bakas ng nangyari sa Yolanda. Kahit a year na. Paano na lang yung the day after the Yolanda? Or during the day ng Yolanda. Grabe yun. Naalala ko nung may storm signal ng Yolanda, I was in Tarlac that time. Tapos, parang ang lakas na ng mga, hangin, ganyan, wala namang ulan. Tapos nalaman lang namin na may bagyo na pala nung nanonood na kami ng news. Kaya guys, importante din na manood pala ng TV ako kasi hindi ako nanonood na at least you are being updated kung may mga calamities, ganyan. Or, kung hindi, I suggest you follow kasi lagi ka rin naman nag-FB, diba? Lagi tayo nag-FB. You follow Pag-asa in their FB. Like yung page nila. Para updated tayo. Oh my gosh. This is the largest meal na kinain ko ngayong week na to. Oh my God talaga. Ayoko na mag-dinner. Hindi na ako mag-dinner. Kung nagutom man ako, kakain na lang ako ng bread. Talaga. Kaya lugi ako sa lugi ako sa Eat All You Can. Kasi, pag nakargahan na yung tiyan ko, parang busog na ako. Nasayo ko kasi yung feeling na parang nasusuka ako. Ang perfect talaga na combination ng canton tsaka egg. Boiled egg. Natutunan ko lang to nung nagdo-dorm ako ng college. Kasi nung elementary tsaka high school, parang di kami kumakain ng canton sa bahay. Parang, kasi laging sinasabi ni Papa ko, may shrimp yan, may gano'n. Parang di kami kumakain. Yung pala, wala lang pala kami pambili. Pati yung hotdog nun. Sinasabi niya, may pork yan, ganyan. Tapos pag gusto namin ng burger sa labas, may pork daw, ganyan. Pero hindi kami kumakain ng burger sa mga burger machine. Dati yung mga Franks, basta yung mga burger stand, ganyan. Hindi kami kumakain dati. Kasi sinasabi ni Papa, may pork daw. Ay, hindi kami kumakain ng pork. Yung pala, wala sa budget. Ngayon ko lang na-realize. So, that's it guys for this video. Malapit na rin tayo malobat, so magpapaalam na ako. Thank you so much guys for watching, and I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Gerald Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and share this video to your friends. And I'll talk to you again guys on my next video. Bye! Mwah! My love so